In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived of the Holy Ghost. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord, be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech thee, O Lord, thy grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, made by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Let us pray for our Sovereign Pontiff, Pope Francis. Thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Let us pray. O God, the Shepherd and Guide of all the faithful, look with favor on thy servant Francisco, whom thou hast been pleased to place as pastor over thy church. Grant him, we entreat thee, to help by word and example those over whom he rules, so that together with the flock entrusted to him, he may reach eternal life. Through Christ our Lord. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all who do not have recourse, especially the Masons, and all those recommended to thee. Amen. Saint Joseph, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Athanasius, pray for us. Saint Pius X, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito naman po ang inyo ang ating programa sa TV Apolia.Argumento na pinangunahan po ng Dalay Catholic Apologists International. Ito po yung lingkod at kapatid sa pananampalatayang Katolika, Sir R.J. Seno. Samahan niyo po ako sa maikling oras, maikling panahon upang talakayin po natin ang mga bagay na may koneksyon po sa atin pong pananampalatayang Katolika. Live po tayo sa atin pong tatlong main social media sites, ang atin pong R.J. Horolan Seno II TV Apolia.Argumento page, and sa ating dalawang YouTube channels, Dalay Catholic Apologists International Official and R.J. Seno II TV. So, hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, R.J. Horolan Seno II TV Apolia.Argumento page and Kuya Apologist TV page. At pwede po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin pong mga channels, hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic Apologist International Official, R.J. Seno II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and the super thanks. And yun, magpapasalamat po muna po ako sa mga kapatid pati mga Katoliko na always pong tumutulong at sumusuporta
sa atin pong programa sa pamamagitan po nila Sir Noli Medalla and family, Sir and Miss Ronda Discallar and family, Sir Romeo Inodio and the family, Sir San Manili and the family, Sir Tupi Galyimit and family, Sir Jam Dandan and family, Ma'am Berdan Lapera and family, Sir Jonard Ali and family, Sir Raymond Solis and the family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernani and family, Mr. and Miss Ramon Naol and family, Sir Nick Quedrada and family, Sir Jocelyn Salaman and family, Sir Joby Lasia and family, Cap Jun Bungabong and family, Sir Jofet Sian Amorte and the family. Maraming salamat po sa ulos po niyong tulong at suporta sa programa po natin. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And yon, sa mga Katoliko na gusto pong tumulong, kasi wala po kami magagawa po rito. Itong programa pong ito ay hindi po ito mamamayagpag sa social media kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. And yon, sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta sa programa po natin, pwede nyo pong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers. Na dyan po sa mga screenshot tumatakbong information, and pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung pagpadala po ninyo. Maraming salamat po in advance, lalo na po ngayon na again end of the month na po, parating na po yung end of the month. So yun, naghahanap naman po tayo kung saan po tayo kukuha ng mga budgets po natin for our obligation sa yung social media, yung mga applications po natin at saka yung sa net po natin. So yan po, at maraming salamat po in advance. And yon, mga kababayan, mga kapatid, announcement po muna. So possible this coming February 18, nandyan po ako dyan sa Cebu, and magkakandak po tayo ng LCI pre-membership seminar. So sa sino man pong mga taga Cebu na gusto pong pumunta po sa Cebu, or nandyan po sa Cebu na gusto pong maging kagaya po natin na member po ng Lay Catholic Apologist, yon, pwede nyo pong i-contact si Sir Romel Cavada and Sir Roland Koyogi for para magparehistro po kayo sa ngayon, and para at least ano po natin pong number of participants po natin pagdating ko po dyan Cebu. Then pagka 19 sa Bohol po tayo, and pagka 20 meron pong sa Talibon, Talibon Bohol po yung pupuntahan ko meron po tayong public yung Grand Catholic Religious Symposium, and yon, pupunta po tayo. Then after on that, babalik naman po ako ng tinatawag na Davao. And number 2, yung weekly formation po natin this coming Friday, 7 to 8 p.m. So yung mga naging member na po ng GC po natin, so yun, doon lang po ako magsesend po ng natin, ng link para makapasok po kayo sa weekly formation natin. And pangatlo, yung mga nag-order po sa atin ng mga aklat, yung tinatawag na Basic Apologetics Manual and yung mga standard references po natin. So yun, meron po akong batch na ipinadala po ngayon. By next week, yun, another batch na naman po ito. Okay, so yun. Okay, mag-greet po muna po tayo, mga kababayan, mga kapatid. Ang dami-dami na pong mga nag-comment. Sir Sacred Immaculate, good evening po. Sir Jeff Ergo, good evening po sa inyo. Ma'am Fe Manson, good evening po. Sir Nelbert Cañete, good evening po sa inyo and sa inyo pong pamilya. Okay, that we may be made to promise of Christ. Kaya nga po. Yes po, ma'am. Amen po, ma'am. Agaw Aldrin Hurolan, good evening po. Bro, Manny Escartino, HCA 3380, good evening po. Sir Abby Pimentel Laplap, yes sir, good evening. Sir Julito Toledo Kalubag, yes sir, good evening. Sir Stanley Early Likay, yes sir, good evening po. Baka po sir, ano po tayo, darating po kami sa sa Cagayan siguro mga sa araw po ng 17, Sir Stanley. Sir Manila Villaseran, good evening po sa inyo at sa inyo pong pamilya. Sir Ricky, good evening po. Sir MJ Lokdayan, good evening po sa inyo. Ma'am Jovi Alisquio, good evening po sa inyo, ma'am. Sir Simon Shona from Tomas Upos, Southern Leyte, good evening po. Sir Amorzolo Nala, good evening po sa inyo, sir. Sir RL Narit, good evening po. Sir Renante Dulatre, yes sir, good evening po sa inyo. Mga tanong ako kung unsa ang insaktong ang gitudlo sa katekismo, kay naiuban pari nga nag-ingon nga dili pwede magkomunyon kung wala pa nakakumpisal. Naapoy pari nag-ingon nga pwede ra magkomunyon bisag walay nakakumpisal. Salamat Sir RJ. Sir Ray Dulatre, is ang sagot po natin dyan, sir, yung tama po na sinabi ng banal na kasulatan. At the same time, sa katekismo po natin is yung hindi po tayo pwede mangungumunyon, tatanggap ng katawan ng ating Panginoong Jesucristo kung hindi po tayo nakakumpisal. Dapat kumpisal po una, sa confession po una, then bago po tayo tinatawag na tatanggap sa Santa Eucharistia. Bakit po? Kasi 1 Corinthians chapter 11 verse 26 to 27, so yun, so tatanggap po tayo na hindi po tayo worthy
sa pagtanggap, ayun, meron po tayong kasalanan against sa katawan at dugo ng ating Panginoong Jesucristo. Yan po yung itinuro sa ano po natin na Sir Ray Dulatre. Sir Alan Ignacio, good evening po. Ay, Bong, good evening sa imo, Bong. Sa imuhang tawag ini mga kaubanan din na. I think Poland, Kabong, no? Okay, Biblia lang yun ilang saligan kay ug mabasa sila sa history, masakpan. Ay, upo. Tinuod na. Masakpan mo gud ang ilang butbut, Bong. Okay, Sir GRK Bule, good evening po. Sir AJ Bacleon, yes sir, good evening. Sir Andy Cotejo, yes sir, good evening po. Sir John Labrador, Sir Edgar Raga, yes sir, good evening po. Sir Rene Tubat, yes sir, good evening po. Sir Micho Malanog, yes sir, good evening. Sir KM Talo, Sir JC Akain, yes sir, good evening po. Sir Simon Siona, ang pag-ampo sa mga sulpot Sir RJ Ila Ramana, nga storya gikan sa ilang kaugalingon dili man na. Yes po sir. And ito pa yung yan po sila yung hilig po mga atake po sa ating sa mga pagdasal pa na sabi na dapat nakasulat sa banal na kasulatan, pero sila po mismo pag magdadasal po sila, hindi po nakasulat sa banal na kasulatan, di ba? Sila po mismo ang kumukontra sa kanilang mga sariling tinatawag na turo. Sir John Cochesa, good evening po. Sir Ronald Gocatano, yes sir, good evening from Saloy, Davao City. Good evening po. Sir Yapo Cabanes, yes sir, good evening. Sir Ronesito Caparoso, good evening. Sir Eduardo Estacio, Ma'am Shirley Gangano from California, good evening. Morning pala po sa inyo dyan, ma'am. Good morning pala. Sir Alfredo Deloy, good evening. Sir Lupo Sisano, good evening po sa inyo, sir. At sa inyo pong pamilya. Sir Tobit Usano, good evening po. Ma'am Lely Maalam, yes po, good evening. Sir Jopet Sian Amorte, good evening po. Sir RJ, good evening. Pwede explain tong verse, St. Luke chapter 10, verse 19 about authority kasi inaangkin na rin nila. Actually, yung St. Luke chapter 10, verse 16 po yan, sir, kung hindi ako nagkakamali. Ang tatanggap sa inyo, tinatanggap ako at tinatanggap yung nagpadala sa akin. Refer po yun sa yung mga legit na inutusan ng Panginoong Jesucristo na magturo patungkol sa Ebanghelyo. Kaya nga po, kung titinan po natin yung banal na kasulatan, St. Matthew chapter 28 verse 20, sinabi ng Panginoong Jesucristo, turuan nyo sila sa lahat ng mga itinuro ko sa inyo. So yung sinabi ng Panginoon sa St. Luke chapter 10 verse 16 na ang tatanggap sa inyo ay tinatanggap ako, so ibig pong sabihin, refer po yun sa mga taong sinugo po niya, ipinadala po niya sa lahat ng mga bansa sa buong mundo para magturo sa kanyang Ebanghelyo. Ibig sabihin, yung mga taong sinabihan ng Panginoon po dyan, St. Luke chapter 10 verse 16, may connection po doon sa kanya. Hindi po yung sumulpot lang noong 15th century, 16, 17, 18, 19 hanggang 20th century. Hindi po sila kasali. Yung sinabihan ng Panginoong Jesucristo, yun yung mga apostol at yung mga disipulo ng mga apostol na nagtuturo na may koneksyon sa ating Panginoong Jesucristo. So yan po, Sir Jopet Sian Amorte. Sir Andy Coteo, Sir Basin, masusama sa pangalawat ang confession na pwede na po lay minister. Hindi po, sir. Hindi po yun pwede. Bakit po? Kasi sa canon law po natin and also sa dogma ng Simbahang Katolika nagsasabi na ang regular minister ng Sacrament of Confession is yung mga pari po natin. Wala na pong iba. Yon. Sir Rams Bayon, Sir Adjan, nangutan ako ni Bacalaris kung 15 gatukod sa iyang sulang, wa siya katubag. Mao ba, sir? Sulang or suwang? Sir Jesse Rimea, good evening po. Sir Jaden Mantikahan from Northern Ireland, good evening po sa inyo, sir. At sa mga lahat po ng mga kasamahan niyo po dyan, especially sa pamilya po ninyo. Sir Victor Libitos from Tagum City, good evening po. Mr. Abaw, ay basahin niyo po yung kumpleto, yung katesismo, yung CCC, Mr. Ronald Abaw, kasi kinukot niyo po yung, kinukot po ninyo pagkatapos iniintindi po ninyo ng sabadistang pagkakaintindi. Mali po. Yung refer po dyan doon sa tinatawag na araw ng Sabat, refer po yan doon sa mga Hudyo. Hindi po kasali ang mga Kristiyano. Ang continuation po dyan sa 2132, kung titinan po natin, yung sinabi ng banal, sinabi ng katesismo, refer po yan sa Lord's Day or Sunday na sumasamba yung mga apostol sa Panginoong Jesucristo at nang dahil po dyan, lahat ng mga Kristiyano araw po ng linggo yung pagsamba, hindi po araw ng Sabado. Sir Jonathan Polentino, good evening po. Sir Ruel and Ma'am Fritzy, good evening po sa inyo, ma'am, at sa Hula Sangrano family, good evening po. Ask nice verse in the Bible. Actually, ma'am, ano po yung ma'am? Gusto po niyo ibigay po natin na text, ma'am Fritzy. Sir Recoroa, good evening. Sir Jemar Manggubat, wala maglisod ganit sila ampuan ng Our Father, Sir RJ. Mura sila mangatol, nga prayer. Ay, di yun murag mangatol, murag masunog. Okay. Mona Hermosillo from Haligan Fire and Rescue Unit Incorporated, good evening. Matay Mon. Pans good takaba. Sir Dodoy MA, good evening. Sir Edsat Enterprises, good evening po. Suwang guro na burok kadang murag lipyas daro.
Buing. Sir Joram Ilocino, kasama po natin sa LCA. Subscribe po ninyo, sir, ha? Yung itong ano po niya, yung channel ni Sir Jorami Lucino, itong Amic TV Mix. Okay, so yun, i-invite po natin yung mga kaibigan po nating mga hindi Katoliko. O kasi si Alinton, pwede po siyang papasok. Pero ang gagawin po nila ngayon, is-stand po nila na dapat mabasa lang yung tinatawag na paniniwalaan. Yan, kasi yan po yung topic po natin eh. Ang mababasa lang daw sa Biblia ang dapat paniwalaan. So, syempre, kung papasok po sila, ibibigay po nila yung stand po nila na ang dapat paniwalaan yung mabasa lang. Kapag hindi mabasa, wag nang paniwalaan. So, at the same time, i-rebat po natin pag papasok po sila. Sir Richard Calderon from Zamboanga, Sibugay. Yes sir, good evening, good evening. Magtatanong lang po ako, bakit po ang pari lang iinom ng bino sa oras ng communion? Number 1, kasi siya yung sinabihan ng Panginoong Jesucristo, do this in remembrance of me. Dapat merong double consecration from bread and wine na same sa ginawa ng Panginoong Jesucristo na kinonsecrate po niya yung bread and wine, ang sinabihan po niya, do this in remembrance of me. Hindi po kasali yung mga layman. Kaya nga po, number 1, pari lang po yung tinatawag na iinom ng wine. Number 2, bakit po pari po yung iinom po ng tinatawag na wine? Number 2, because sa panahon po ng institute ng Panginoong Jesucristo, yung Santissimo, Santa Eucharistia, in-institute po niya yung Sacrament of Order, kumbaga, at inudurnahan po niya lahat ng mga apostol bilang kanyang tinatawag na mga pari. So, ibig sabihin, yung iinom po doon, na galing po sa kopa o sa kalis ng Panginoong Jesucristo mga pari, hindi po tinatawag ng mga layman. Number 3, bakit po tayo itong tinatawag na tayong mga layman hindi po tayo iinom sa tinatawag na wine? Bakit po? Kasi number 3, itong theological reason. Ibig pong sabihin, kung ang tinanggap po natin ang Kristo at buhay po ito na Kristo, so ibig pong sabihin, ang tinanggap po natin buong Kristo at buhay na Kristo. Kompleto na po yon, katawan at dugo. So no need na po na iinom po tayo ng tinatawag na wine. Number 5, bakit po tayo hindi po tayo iinom ng wine sa panahon po ng Santa Misa? Number 5, kasi yun, hygienic reason and yung tinatawag na economic reason. Hindi naman po tayo, itong iglesia po natin, hindi po tayo kagaya ng ibang mga sekta na yun, 100% obligado po silang dapat magbigay ng 10%, sa atin hindi. So yan po yung tinatawag na mga reason po, sir. Okay, ang dami-dami na po sino pa po nandito? Okay, yun. Sir Jonathan Wayan, bro, pwede mo debate bakalares para muundang. Actually, meron po akong plano na pupunta po ng Iligan para harapin po siya. Sir Romel Cobillo, good evening po. Sir Erwin Amante, yes sir, good evening. Sir Ray, sir Mayang Gabi, tanan, yes po. Sir Ray and Ma'am Seng, good evening po sa inyo. Sir Nel John Bago from Southern Leyte, good evening po. Iyon, Sir Jmar Villegas, good evening po sa inyo. Hoping makaabot podcast diris magpuhon-pohon, Sir Jmar. Sir Yapo Cabanes, bro, Arjo, tinuod ba nga ang SDA, butiti buhi. Sir Abner Delphi, nakita na ko ang comment ni Father nabutbuot na daw tang mga traditional Catholic na church document nga nag-cancel sa TLM. Wala po, Sir Abner. Wala po silang mailatag na dokumento na yung traditional mass na yung minimisa ng simbahang Katolika from 33 AD until sa 1970, wala pong dokumento na inabolish po ito ng Santo Papa para hindi pwedeng gamitin sa panahon ng mga misa po natin. Yan po yung ano po nila And sila po yung tinatawag nagbuot-buot po, Sir Abner. Sir Carlo Torres, good evening po. Sir Fairdul Bakmud, good evening, sir. Sergeant Talaba, yes sir, good evening. Ang una nakasupak anang dili mabasa, dili tuuhan, maura po ang mga sulpot, kaya nga po totoo po yun. Even yung mga kasal po nila, wala po yun sa Biblia Sir Algabri Miguel, good evening po. Sir Earning Legit, good evening po sa inyo. Sir, pangutana kutob sa imong pangutana kay andam jud na siyang mutubag. Pohon. Papasudlan na dire. Sir Arjo Missiona, dapat lang Bible kasi may halong bugos paglalabas. Ganun po ba? Sino pong may sabi po sa inyo? Mr. Missiona. And sino po ang nagturo po sa inyo na dapat Bible lang? Ito yung topic natin Dapat ang mababasa lang daw sa Biblia ang dapat paniwalaan. Question mark. Kasi kami mga Katoliko, ang mga Katoliko hindi po naniniwala po nito Kasi ang paniniwala ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana before nagkaroon ng banal na kasulatan, nandyan na ang Santa Iglesia Katolika. Siya po yung nagtuturo. Kasi ang sinabihan ng Panginoong Jesucristo na magturo is yung kanyang iglesia, hindi po yung Biblia. Ang Biblia, produkto lamang po ito sa mga katuruan ng mga apostol na itinuturo po nila
Sa panahon po nila, sa unang tinatawag na mga siglo, na meron po silang oral teaching na ginagawa before pa ang tinatawag na writings. So yung sinasabi po nyo, dapat ng Biblia, sino pinagturo po sa inyo dyan? Sino po ang nagsabi po sa inyo, dapat Biblia lang? At kailan po yan sinabi na dapat Biblia lang? Mr. Ramisiona, para at least maano po natin, makita po natin yung tinatawag na mga argumento po ninyo. Sir Erning Legit from Caboral Family, Toril, good evening po sa inyo. Yun, silingan ako ni Davao City. Sir Rini Tubat, yes sir, good evening po. Ay, basig basahan po ka na sa lang sikta, sir, inuna po ka, nag-juice ka. Sir Chip Vince, yes sir, good evening po. Sir RJ Lapinig, yes po, good evening. Pag-inform baya, sir, og muanhi kag Iligan, yes po, i-announce po natin. Pag pupunta po ako ng Iligan po, Sir RJ Lapinig. Sir Wilbert Mercado, good evening po. Sir Alan Invento, yes sir, good evening. Sir Renato Sumpay, yes po, good evening po. Sir Andy Cotejo. Sir Emil Ialas, good evening. Sir, nagsakit ang dugat sa mga sulpot, sir, dili nila madawat ang kamaturan ng simbahan katoliko ang responsable sa paghimog Biblia. Yes po. Actually, bakit po puro Biblia po yung topic po natin for this week? Bakit po? Kasi yun, sa buong bansa po natin, meron po yung Republic Act na yun, itong January is a Bible month. Yun, kaya nga Biblia po yung mga topic po natin ngayon. Okay, walang kwenta kung papasok si Natoy kasi iya-siyawa ang pananampalataya. Sir John at Aheto, good evening po. Yes po, Sir Talo-Talo, unsay buot ipasabot sa sakramento, unsa man di ay ang sakramento. Sakramento from the two Latin words, sacra and mentes. Sacra means holy, mentes means sign or symbol. Ibig sabihin po niyan, pag sinasabing sakramento, it is an outward sign instituted by Christ to give grace. So, syempre, ang tao po kasi, meron po tayong tinatawag na mga simbolo na yun, ginagamit pag magsasamba po tayo sa Panginoong Diyos. At mismo po ang Diyos gumagawa po ng mga simbolo para makita po natin yung kanyang kalooban at the same time, kanyang tinatawag na kapangyarihan. Kaya nga, ang Kristo, nang nandito pa sa sanlibutan, nagtatagpo siya ng mga sakramento ito. Meron po tayong 7 sakramento. Baptism, Confirmation, Santa Eucharistia, Confession, Extreme Unction, Ordain, Holy Ordain, at saka yung Sacrament of Marriage. So itong 7 ito, si Kristo po mismo ang nagtatagpo nito para magbigay po sa tao ng tinatawag na grasya. Bakit po? Kasi ang tao, yun, nawala po sa kanya yung grasya nang kumontra po siya sa kalooban ng Panginoong Diyos. Kaya nga lahat ng tao sa buong sanlibutan, basta isilang po tayo, ay nagkakasala po tayo. Meron po tayong tinatawag na kasalanan na natanggap po natin na galing sa ating unang mga magulang, Adan at saka si Eva. So nang dahil po dyan, para ibalik po ito ang grasya, nandyan po yung tinatawag na sakramento. And syempre, dapat sensible. Ibig sabihin, nakikita po natin at matatanggap po ng ating tinatawag na mga senses. O kaya nga, yung baptism, itong confirmation, itong Santa Eucharistia, confession, nandyan po yan. And ang base po natin dyan is nasa banal na kasulatan. So yan po, Sir Diyos Marjo Talo-Talo. Okay, Sir M. Silieses, good evening. Lagi. Sir, naman namin na natin, kaya nga po okay, totoo ba sir na ang nagtayo ng RCIC Magellan? Actually, si Richard Calderon ay yan po yung mga sinasabi ng mga taong hindi po nagbabasa ng kasaysayan. Bakit po? Kasi wala naman po sa kasaysayan na si Fernando de Magallanes ang nagtatag ng Romano Katoliko. Bakit po? Kasi before Fernando de Magallanes, nandyan na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Siya lang po yung nagdala sa pananampalataya dito sa Pilipinas noong 1521. Pero hindi po ibig sabihin na nandyan pa nagsimula o dyan pa nagsimula itong tinatawag na Santa Iglesia Katolika. So, yung nagsasabi po niyan, sabihan niyo po na magbasa kayo ng kasaysayan, huwag po yung chismis ni Pastoy. Sir Radyo Velasia, good evening po sa inyo at sa buong pamilya po ninyo. Saon na lang ng new format sa debate si Bacalares, wala na kuno magsaysay. Diretso na sa cross-examination, 1 hour daw dapat. Ang problema, manggod anak Sir Leo, Sir Well, Alaan. Yung problema po dyan, kasi kung papasok po tayo sa kanya, ang control po ng audio nandyan po sa kanya. So, ibig pong sabihin, pag meron po tayong itatanong, actually, yung mga sagot po niya talagang ang layo-layo Meron silang ipinost yung kay Brad Jumil Baloria na tinanong po sa sino ang founder ng Seventh-day Adventist. Ang layo-layo ng sagot. Ang sagot po niya, hindi pinangalanan, hindi yung tanong Ang tanong, sino ba ang founder ng Seventh-day Adventist? So, ibig pong sabihin, i-mute po kayo o po tayo, pag tayo po yung magtatanong, pagkatapos, yon unlimited po yung time pag sasagot mo siya. Yan po yung problema. Kaya nga po yung sinasabi na tatawag ako, hindi.
Gusto ko, nakapag-harap po kami face-to-face and at the same time, public debate po yun. Sir Ralio Alaan. Okay, yes po, Sir Lito Plaza, tama po yun. Sir Ruel Pulvador, yes, sir, good evening po. Sir Ongkay Hora from Camiguin. Puhon-puhon, sir, basi magka-upto ko this year. Magka-upto ko das Camiguin po. Sir Norbert B.O. Montero from Tandag City, good evening po. Sir Rodel Tapang, yes, sir, good evening. Sir Bodix Canyon from Malitbog, Southern Leyte, good evening po. Buong pamilya po ninyo from Canyon family, good evening po sa inyo. Okay, unsay pasabot sa 17.9/11, kailangan ditong pangunawa sa karulungan ng 7 ulo ay 7 burol na kinaupuan ng babaeng mga ito ay 7 hari, 10 bumagsak na ang 5 sa kanila, nagahari pa ang isa at ang huli ay hindi pa dumarating. Pagdating niya, sandali lamang. Actually, itong text na yan, Sir Jen Talaba, refer po yan sa bansang Roma. And yung sinasabi po nilang 10 tinatawag na yung mga hari, yung ano ba ito? 10 ang mga ito rin ay 7 hari. Okay, kinaupuan. Itong babae po kasi refer po yan sa bansa. Refer po yan sa Rome. Yung 7 itong 7 ulo, yan po yung 7 hills of Rome. And pagkatapos itong bumagsak na ang 5, yung 10 ito, is refer po yan sa mga emperador na tinatawag na nagpe-persecute sa mga Kristiyano po, Sir Jen Talaba. Yan po, sir. Sir Avelino Juanillo from Davao de Oro, good evening po. Sir Juanis Cabual from Our Lady of Lourdes Parish, Bangkal. Ay, i-regards po ako kay Sir Jun Humo dyan sa Our Lady of Lourdes. Sir Rensky Kakas, good evening po. Sir Torres Herbs, banati ang mga sekta, sir. Sino po talaga ang mga tunay ng Christian, ng mga Catholics o mga Protestante? Eh, siyempre Katoliko, kasi wala po yung mga Protestante kung wala pong simbahang Katolika. Mas nauna po kasi ang simbahang Katolika sa mga Protestante. Ang Protestante, na-invento po sila, na-establish po sila mga noong 1521 after Martin Luther. Okay, and yun, tama po, sir. Claiming and proving are two different things. Meron po silang meron po silang rights na i-claim po nila. Yung problema, hindi po sila makapagbibigay ng mga ebidensya na sila po tinatawag na totoo. Eh bakit po? Kasi alam nila na yung mga sektang inaaniban nila ay tataglam po ng mga tao, tataglam po ng mga Amerikano. Sabi ng simbahan ni Natoy Alinton, ang magbabasa ng member ay mabubuang, kaya di katakataka na di siya nakaintindi. Ayaw na mo pangandoy ni Natoy mosulod sa stream kay ngangalang na og pangutan o lagi. Sir Rinsky Kakas, yes sir, good evening po again sa inyo at sa inyo pong pamilya. Okay, sino pa? Tinuod bro nga galamlam ng sikre, kaya nga po eh. Okay, Sir RL, ano yung ibig sabihin, Sir RL? Okay, ang dami-dami na po Ayun, Sir Ruel Sangrano, yes sir, good evening po. Ay totoo po 'yun, sir. Sir Timoy, Pangulima, bakit hindi po aminado ang mga sektang sulpot ng Biblia kumpara sa Katoliko? Actually, kung i-admit po nila, Sir Pangulima, is mangyari po dyan, parang ina-admit din po nila na sila pimali. Yan po. Sir RJ, naapod ba documents ka nagsugo ang kaparian nga magmisa o vernacular? Wala po, sir. Wala po. And even ang document ng Second Vatican Council ay wala po sinabi na lahat ng misa natin ay vernacular. Pinapahintulutan na meron po vernacular, pero hindi po vernacular lahat. Kaya nga po ang Ordo 65 hanggang before ang 1970 ay yung misa na yun meron pong part vernacular, meron pong part Latin. Yan po, Sir Abner. Sir Joey Mutia, yes sir, from Pindasan na Mabini, Davao de Oro, good evening po sa inyo at sa inyo pong pamilya. Similarity ra sa akong na-search, yes po. Sir Marvin Tinio, yes sir, good evening. Kung comment nimo anang Common Sense Vlog nga saba kayo unya putlon ra ba ang mga video? Actually, syempre anak po sila ng demonyo. Bakit po? Kasi yun, hindi po nila ibinibigay yung information na tama, Sir Ariel eh. Kung puputol-putulin po yan, ibig po sabihin meron po itinatago na mga punto. Di ba? So, ibig sabihin, half-truth po yung ibinibigay po nila. Ang half-truth kasama po yan sa kasinungalingan. Bro RJ Asaman, ang Orthodox or Catholic same doctrine lang po ba? Actually, sa general or basic doctrine ng Eastern Orthodox at saka yung Roman Catholics, the same po siya. Pero in terms of particular doctrine, for example, yung the dogma of the supremacy of Peter of the primacy of Peter, hindi po nila tinatanggap po yun. So, diyan lang po nagkaka-problema. And before 1054, ang Eastern Orthodox Church ay wala pong Eastern Orthodox at saka Roman Catholic before 1054. Kung titignan po natin, iisang Catholic Church po ito.
At ang Catholic Church na yan, ay yung pinaka-main is yung Roman Catholic Church. Bakit po? Kasi before 1054, even ang Eastern churches, tinatanggap po nila ang Santo Papa ng Roman na mga nangangasiwa sa iglesia itinatag ng Panginoong Jesucristo. Yan po. So, ngayon, after 1054, meron pong Eastern Orthodox Church. Meron po tayong mga Romano Katoliko, tinatawag po tayo na Western Orthodox Church. Pero mas noon po tayo sa Roman Catholic Church. Bro, kung magdebate daw mo ni Baclares, mangarti daw siya maayo. Buwing. Sir Milyard, good evening, good evening. Sir John Limiticado, good evening. Sir Gerald Inteya from Palawan, good evening po sa inyo. At sa inyo pong pamilya. Okay, so ang topic natin ngayon, ang mababasa lang daw sa Biblia ang dapat paniwalaan. Actually, ang dami-dami ko pong tanong sa kanila eh. Bakit po? Kasi most of the comments na galing sa mga kaibigan po nating mga hindi Katoliko, pag meron po tayong live streaming, meron po tayong tinatawag na video, ang halos lahat na itinatanong po nila, may mabasa ba? Anong talata yan sa Biblia? Yan po yung mga tanong po nila. So, ibig sabihin, ini-insist po nila yung pananampalataya na inimbento ni Martin Luther na kapag hindi mabasa, hindi ito dapat paniwalaan. So kaya nga itatanong natin sa kanila ngayon, kung sino man yung papasok po ngayon, bibigyan po natin ng 2 minutes stand. Then pagkatapos tayo po yung magtatanong. Kasi itong topic po natin, hindi po ito pananampalatayang Katolika, kung hindi pananampalatayang Protestante po ito, na yan po yung tindig po nila, na kapag hindi mabasa, huwag paniwalaan. Oh, for example, sinasabi nila, hindi ko naniniwala sa Katoliko. Bakit po? Kasi hindi yan mabasa sa Biblia eh. Kung ika-counter naman po natin, sinong may sabi sa inyo? Sino nagtuturo sa inyo na maniwala kayo sa mga pastoy po ninyo? Saan po yan sa Biblia? Hindi rin po makababasa. So, ibig pong sabihin, meron pong mga argumento, meron pong tinatawag na mga teachings po nila na hindi po mabasa at kumukontra po ito sa stand po nila na kapag hindi mabasa, hindi totoo. Okay, Sir Cloudy Abansado. Yes, sir. Good evening po. No problem po, sir. May kasabihan po na it's better late than never. Ang SDA sa Old Testament pa daw kay naanay SDA, mao sila daw true church. Actually, Sir Ariel, yung may kasabihan po na claiming and proving are two different things. Yung Old Testament na mga Sabadista, Judaism po yung religion, hindi po Seventh-day Adventist. So, and yung Old Testament na mga Sabadista, meron po silang mga pari. Itong mga Sabadista yun, walang mga pari. So, piki. So, ibig sabihin, mga ano po sila? Mga tinatawag na mga palso. Mga false sect na inaangkin lang po nila yung nakasulat sa banal na kasulatan, pero ang totoo po niyan, wala po silang koneksyon sa nakasulat sa banal na kasulatan. Sir Joby Lacia, sir, good evening. Ang INC, magaling yan tago sa pagbabasa na kaya nga po, sir. Yes po, Sir Claudia Abansado, good evening. Sir Jardy Tabasa, yes, sir, good evening po. Laban na jud ni kada adlaw, sir, ay upo. Actually, ang ginagawa po natin rito, pinipresent po natin yung pananampalataya po natin, sir, in a way na yun, sinasagot natin yung mga kontra sa ating tinatawag na pananampalataya. Para at least meron pong agad-agad na yung tinatawag na comparative study. Kumbaga, bakit po? Kasi ang purpose po natin dito is strengthen po natin yung pananampalataya ng mga Katoliko. Bakit po? Kasi ito po yung target ng ibang sekta eh. Di ba? Most of their converts galing po simbahan Katolika, and most of their converts din walang alam sa pananampalatayang Katolika. Okay, ayun, Sir Torres Herbs, kabalo na sila, natinukod sila og tao, gumikan sa kwarta, nagpabuang-buang sila. Lagi. Sir Edgar Agaya, sir, good evening. Sir, ang SDA pagsabot sa founder, nakakaplag. Actually, sir, pinaka-poor po yan. Pinaka-mahirap po yan. Pinaka-mahirap po yan na klaseng pagkaintindi sa English, yung mga terminologies, kung baga. Bakit po? Kasi yung founder na sinasabi po doon, nakaka-vlog daw, hindi po. Hindi po. Ang founder noun po yan, hindi po yan verb. Hindi po yan verb. Ang founder noun po yan, ibig sabihin establisher or origin of a things or a society na yun, in-establish po niya. And yan, okay, Maodetos Bacalanes, mangugat sa definition sa founder o builder. Actually, sinunim po yung founder at saka builder eh. Yan po, Sir Edgar Ragay. Sir Gregory Dablo, yes, sir, good evening. Kaya nga po, Sir Jemar, impostor po sila.
Sir Ronella Hilio, good evening po siya. Sir Ramela, mainit, yes sir, good evening. Sabi pa niya, keep going and be strong sa pagtanggol na sa ating panahon. Yes po sir, and sana po ipagdasal niyo po ako always at itong programa pong ito na magpapatuloy po ito sa social media. Maraming salamat po sir. Kung ganyan ang aral nila, saan din naman sa Biblia mababasa inutusan ng Diyos na magtayo. Iyan po sir eh. Yan po yung isa sa mga malaking tanong po natin na until now, almost 30 years na po ako nagigipagharap sa mga pastoy po nila. Pero until now, wala pa po kahit ni isang pastor na makapagbibigay ng talata sa Biblia na yung mga founders po nila inutusan para magtatag ng kanilang mga sariling sikta maliban sa iglesia itinatag ng Panginoon Kristo na nakasulat sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Yan po Sir Jeremy, tama po yung tanong po ninyo sir. Sir, si Bacalares but-buton pud kayo sige og ingon managan daw ang si FB niya. Unsaon tawag anang managan nga magpagukod man pud siya di mudagang gyud, di ba? Magpagukod man siya di gukurong gyud siya alag-alag mo tawag ining maglakaw lang pagukod. Mudagan gyud. Okay, Mr. Dodong, ang Bible accurate history yan ng mga naunang lingkod ng Diyos. Diyan din nakasulat ang mga words of God. Ay opo, wala po tayong problema po dyan. Ang problema po dito, kung yung katuruan, kung totoo ba yung katuruan ng mga protestante na kapag hindi mabasa sa Biblia, huwag paniwalaan. Dapat ang mabasa lang sa Biblia, yan lang yung paniwalaan. Outside of that, ay huwag na tayong maniwala. Kasi ang dami-dami ko pong mga tanong po sa kanila eh. Kaya nga po yun, lahat ng mga hindi katoliko na nandito, bibigyan ko po kayo ng at least 2 minutes na i-stand po ninyo yung ano po ninyo, yung tinatawag na aral po ninyo para at least alam na ito pala maging alam po namin mga katoliko na yan pala yung mga aral ninyo. Okay, Sir Ed Generala, good evening po. Sir Rene Prieto from Carpenter Agdao, good evening. Especially kay Ma'am Annalyn, Ma'am Rihanna, Sir Jen Rose, o Sir John Ray. God bless po sa inyo, Sir, at sa buong pamilya po ninyo. Sana magkita-kita po tayo sa sunod na panahon po, Sir Rene. Okay, Sir Sandy Ganosa, good evening po. Nice kaayo ang imong caption ron, Sir, unya mo lagi. Pasok na po, bigla kong nawala kagabi sir, nagbaba ang link kaya nga po eh. Sir Rolly Rondain, yes sir, good evening. Announcement ang tag-iya sa kalibutan si appointed son of God ni Satanas ng gawas ng mga kasong minanyak dakpunon na si Kibs. Yan po yung problema po ngayon eh. So dapat malaman na po natin yung katotohanan. Ano ba talaga yung mga ginagawa po niya? Kasi mga sabi-sabi lang niya na noon eh. Pero ngayon, yun, dapat pupunta po siya doon sa investigation kung hindi talaga siya natatakot sa tinatawag na trial na mangyayari. Di ba? Sir John Nimiticado, yes sir. Sir RJ, na-preserve ba ang mga urgent scriptures? Yes po sir, pero ayun, hindi na po ito basta-basta mahahawakan. Bakit po? Kasi yun, nang dahil sa katagalan po niya, so anytime pwede po siyang masira. So kaya nga meron po tinatawag na mga copies. Copies po niya Sir John na Rimiticado. Pero hindi po lahat eh. Iilan na lang po yung natitira po Sir John. And meron pong mga bagong discoveries yung tinatawag na yung screws na nakita doon si Qumran. Yan po sir. Okay, gumikan sa 10%. Sir Samzak, yes sir, good evening. Ay opo, ganina pa po ako naghihintay kung meron bang papasok dito eh. And yun, kung meron pong papasok din, ang gagawin po natin is, meron po tayong, actually tatlo lang po yung ano ko eh. Tatlo lang po yung concern ko po eh. Kasi naniniwala po sila sa Biblia, Sir Samzak Anuos. Naniniwala po sila sa Biblia. Ang tanong ko po, sino ang nagturo sa kanila patungkol sa banal na kasulatan? Before ang kanilang tinatawag na mga pastoy. Or yung mga pastoy po, sino po ang nagturo? Kasi titanan po natin kung talagang mabasa po ba ito sa banal na kasulatan. Number 2, itong tinatawag ng mga writers sa banal na kasulatan. Kasi meron po silang mga argumento na dapat ang paniwalaan natin yung nakasulat na sa Biblia, yung mga apostol ang nakasulat. Ibig sabihin, kapag hindi apostol, huwag paniwalaan. St. Luke and St. Mark, hindi po yung mga apostol eh. Di ba? So ang dami-dami mga puntos po na dapat po nila sagutin. Sir John Herman Credo, good evening po sa inyo at sa inyo pong pamilya, sir. Ma'am Susana Enero Halasan, yes po, good evening po. Sir Eduardo Anob from Butuan City, good evening. Okay, Mr. Wilmar Rahal, sabi pa niya, inggit ka lang siya, no? Tanong ko sa iyo, bakit maraming umaalis sa inyo? Ay, normal po yan. Bakit po? Kasi St. Matthew chapter 24, verse 4 to 5 and 24, ay talagang meron pong madidenggoy ng mga bulaang mga tagapangaral. Kaya nga po, meron pong aalis, Mr. Rahal. Kasali na po kayo dyan. Number 2,
itong tinatawag na aalis sa iglesia itinatawag ni Kristo, tinatawag po yun na San Juan na mga antikristo. 1 John chapter 2 verse 18 to 19. So, kaya nga yan po yung sagot ko. Bakit kami maiinggit? Naaawa nga kami sa inyo eh. Bakit po kasi nangungopya lang kayo ng banal na kasulatan pagkatapos hindi inyo naman pala kinokopya ng tama. Kaya nga po yung aral ninyo hindi tama. Yon. Gaya lang na sa bakalaris sa lami. Buing. Sir, bakit si Propeta Muhammad parang di naman yata kilala sa ating Panginoong Hesus? Bakit po? Kasi 600 years na pong 500, not less than 500 years na pong umakyat ang Panginoon sa langit before dumating si Muhammad. Yan po, Sir Doydoy Ibib. Pasok agad, Sir, habang mahaba pang oras, kaya nga po eh. Sir Ariel Alvarez, Sir, sa verse, dili ang musulod sa baba ang makasala, kundi ang mugawa sa baba. Kaya nagikan sa kasing-kasing nagtok ba ni siya sa pagkaon? Yes po, sir. Bakit po kasi ang konteksto po dyan is yung pagkain po kasi. Kung titignan po natin yung nakasulat sa banal na kasulatan. Yan po, Sir Ariel. Mr. Dodong, kaya dapat ang aral o gawin ng simbahan dapat hindi labag at naaayon sa Bible. Sino pong may sabi? Mr. Dodong, yung pastoy po ninyo? Hindi po yung nakasulat sa banal na kasulatan eh. Wala pong sinabi ang banal na kasulatan na kapag ang aral hindi in line doon sa Biblia ay huwag paniwalaan. Kapag ang aral hindi nakasulat sa Biblia, letra por letra, huwag paniwalaan. Di ba? Wala yan sa Biblia eh. Turo lang yan ng mga pastoy. Sir, okay, yun. Sige, kung papasok po sila, ito po yung tinatawag na link kung papasok, ha? Okay, so magbibigay po tayo. Tayo naman po ngayon ang makikinig po sa kanila pagkatapos ako naman po yung magtatanong. Okay? Sir Godofredo Dakipel, yes sir, good evening po. Sir RJ na ay pastor sa Baptist, ingon siya, walay relihiyon nga makaluwas. Mabasa ba na sa Biblia? Hindi po, sir. Hindi po mababasa sa Biblia na wala pong relihiyon makapagliligtas po sa atin. Bakit po? Kasi mismo ang banal na kasulatan nagsabi, yung mga apostol, meron po silang relihiyon. And at the same time, sabi ng banal na kasulatan, yung mga taong walang relihiyon ay talagang i-condemn po siya. Sirach chapter 41 verse 8. Yan po. And kung sasabihin po ng mga Baptist na walang relihiyon na makapagliligtas, ano po yung purpose po nila? Bakit po kino-convert po nila yung mga Katoliko, mga inosente sa kanilang sekta? Ano po yung purpose? Pagpeperahan kung hindi wala po itong hindi po ito pinapatungkol sa tinatawag na kaligtasan? Yan po ba ang point nila? Sabi na, walang rin makapagliligtas. Ano yung purpose po nila na i-convert po nila mga Katoliko patungkol doon sa kanilang sekta? Maliban sa pagpeperan, ano yun? Lilinlangin po nila? Tuturuan po nilang hindi tama? Yan po ba? Ay, sir, Sir Nestor. Yes, sir, good evening po sa inyo at sa buong pamilya po niyo. Sir Nestor Tinejeros, good evening po sa inyo, sir. Okay, bumili lang ng bigas, umaalis, babalik kaya nga po. May pumasok. Sir, pwede po bang ipakita po ninyo yung mukha po ninyo, sir, kung papasok po kayo? Okay, Sir RJ, ang mga pare, yes po, sir, kasi hindi po, sa traditional right, hindi hindi ka po maordinahan pagkapari kung hindi ka po dadaan bilang pagka-exorcist. Yon. Okay, Sir R. Kaya nga po, sir. Sir, na ay argumentong gigamit si Bacalaris kung ang Sabat para lang sa Hudyo, ang sugo nga ayaw pagpatay para lang po daw. Hindi po. Bakit po? Kasi yung 10 Commandments po kasi, Sir Talo-Talo, meron pong tatlong part po yan. Meron pong sabbatical law, meron pong ceremonial, at saka meron pong itinatawag na moral. Yung wag kang papatay, refer po yun sa moral law. Yung tinatawag na araw ng Sabat, sabbatical law po yan. So, ibig pong sabihin, hindi po yan pwedeng magamit. Non sequitur po yan, kumbaga. Sir Talo-Talo. Okay, Mr. Winterfall, kinsa may naglalis ni mo nga waman. Ganun po ba? So ibig sabihin, Mr. Winterfall ay itong katuruan pala ninyo kapag hindi mabasa sa Biblia ay imbento lamang po ito ng mga pastoy at hindi po ituturo ng Panginoong Jesucristo. Ay, na lang. Okay, Sir Tinogong. Yes po, headline man to sa ABS-CBN Online. Ang US pastor pocketed almost kaya nga. Yan po yung problema eh. Di ba? Saan yung galing yung pera na yon? Di sigurado po sa kanilang mga membro. Sir Kenneth Rosaot from Kawit, Cavite. Good evening po. Naniwala sila sa Bible. Bible own, wala man gani sila kahibaw kinsa nagbutang, kaya nga po, totoo po yun. Sir Giovanni Cabual, yes sir, hadlok na sa imo, Sir RJ, dili mo pasok ang pastoy mo, lagi. Actually, ngayon na po ako na sinasabi ko, sige, pasok kayo. Kasi, yun, ano po natin yung time po natin ngayon para po, at least, magiging alam po natin yung stand po nila concerning Sola Scriptura. Kasi kung ako po yung magsasabi, sabi nila, hindi yan totoo. Hindi yan, mali yan, Mr. Seno.
Mali yan. Ang gusto namin, kasi ito yung paniniwala namin. O sige, bibigyan ko po kayo ng 2 to 3 minutes something. 2 to 3 minutes. Then after on that, magtatanong ako sa inyo concerning sa inyong pananampalataya na kapag hindi mabasa, dapat or mababasa lang yung dapat paniwalaan. Yon, bakit sa inyo wala bang umalis? Reply po ito. Okay, kainggitan pala yung kaunti lang. Ay, iwan ko lang po, Mr. Millard. Kining Defensor Katoliko, parang Sondox always tanggal ang mansa at dumi. Santa Iglesia Katolika na ginawa ng mga sulpot. Wala sir. Okay, ito na si Sir Jimbo Baldado. Good evening po sa inyo, sir. Oy, may gabi. Ay, may gabi isad, may gabi. Bisaya di ka, sir, no? Unsa may akong maalagad, sir? Adi, Katoliko ko. Okay. Okay, sir. Okay, sir. Unsa may akong maalagad? Kani bang pagtuo ba nga Biblia ra ba mali kay na. Sigurado. 400 years wala Biblia, ibig sabihin atong before 400 years wala gyud kaligtasan. Kaya nga po eh. 'Di ba kung titinan po natin yung tinatawag na lohika o kung tanaw na to ang tawag ng lohika, mura og kanang makita na to ba nga sana ba kanang dili bitaw tama nga klase nga gitawag og baruganan ngano man tungod kay tanawa kung Biblia lang ang tuuhan. Tama mo argumento sir. Before 4th century wa di kaluwasan kay mo pa man pagbuto sa Biblia. Mo yun. Ang mga apostol, among to sila hawak-hawak ng Biblia. mao gani, mao. O lagi dito sila maluwas. Okay. Ang ilang kasaysayan, hawak na sa ilang kamay doon na wala mo to sila dala-dala, mag-preach lang man to sila, binaba lang man to. So oral tradition or oral preaching ang ilahang gihimo. Dili siya tawag anang reading the Bible. Para makabalo mga tao, kanang New Testament, oral, di ka naman sa tradisyon sa Katolika. Yes. Tama man lang sila Mark, sila Luke, hindi naman yan mga Apostol. ni Kristo. Oo, mga Catholic writer yan eh. Kaya nga eh. Si San Pablo, Catholic writer yun eh. Yun. At saka yung turo ng SDA, hindi sa reality ba? Kaya ang reality sa Corinthos, Pablo, yun sa parang karinig sa kalinya, palito ka naman nila. Sir, Sir, excuse me. Parang choppy po yung ano niyo, sir.